Welcome back sa kusina ni Tita Ching. Ayan. Magandang umaga po sa inyong lahat. At muli po tayo'y magluluto. Ayan, tapos na ang ating day off kahapon. So, pero bago niyan guys, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe dito sa channel ko at nagkataon na pinapanood mo ngayon itong video na to, please subscribe. Hit that subscribe button and smash the notification bell para po kayo laging updated sa mga videos na i-upload ko. Ngayon, sa mga nakapag-subscribe na po dito sa channel ko, maraming salamat po from the bottom of my heart. Thank you very much po. Ngayon, ang ating lulutuin ay ang pork belly sisig. Ayan. Gagawa po tayo ng pork belly sisig na walang liver na kasama. So, okay guys, ito na po ang ating mga first ingredients. Ito po yung aking pork belly. Ang nabili ko po yung slice na para less na rin sa aking trabaho mamaya. So, yan, ang pork belly, sliced pork belly. Mayroon din po akong 3 cloves of onions. Garlic, I mean. And half of onions and 2 dalawang dried bay leaves. Ayan, so gagamit din po ako ng kalahating 5 ml of water. Ilagay ko na dito sa aking it should be 1 liter guys. 1 liter, dagdagan natin. Masyadong konti ang yan. So, yan. Lagay natin ng 1 liter dito sa ating pakuluan. At kasi, unang step natin guys, is papakuluan ko lang konti. Yan. So, ilagay ko to. Yan. Saglit lang ha. So, yan. Okay. So, ilagay natin itong mga sangkap na pangpakulo. Ayan. And then, lagay na natin yung mga slices, pork belly slices. Ayan. Okay, so isa lang na natin guys. Ayan. Okay, so nakasalang na guys. So, maybe about 5 to 10 minutes lang po. Ayan, kasi maninipis lang naman siya eh. So, nakasalang na. So, habang nakasalang, ipiprepare ko yung mga iba pang for seasoning. Yan, habang inaantay natin. So, guys, secret. If you want more juice from your lemon, do like this. Bago mo siya squeeze. Yan. Loosen up a bit. Okay. Yan. Dito ko siya squeeze. I need a 1/4 cup of this lemon juice. Nangangamoy na po yung ating pinapakuluan na pork belly. Ayan, so iaahon ko na. That is after 10 minutes. Okay? Ilagay natin sa colander para tumulo po yung kanyang tubig para pag prinito natin hindi siya tatalsik. Yeah?
ito na guys. Mausok na mausok. Okay, 1 piece of onion. Hiwa-hiwain na natin. Okay. Kayo ba'y napapaluha pag naghihiwa ng ng onions? Ang technique daw guys, para hindi kayo para hindi kayo luluha, kailangan nakalagay sa ref bago nyo hiwain. At di ba mayroong kasabihan sa atin? So, maghihiwa din tayo guys ng 3 chillies. Medium heat lang po ito siya. Yan. Yan. Kasi ayaw naman natin yung sobrang anghang. It depends sa individual actually. Kung gusto mong maanghang, ako medium is pwede na. Na natin magprito, mainit na. Yan. So, ang kaigihan lang po pagka-slice belly na yung iyong binili o gagawin ay mas konti ang mantika ang kailangan. Diyos niyo, balik ka rin natin. Okay. Yan, tinakpan ko na po para hindi po siya masyadong matalsik kasi delikado po, kaya kailangan natin takpan. So, ang ginawa ko po, hindi pa masyadong prito, pero hinango ko siya para ma-drain yung air dry ba? Ma-air dry siya. And then, ipiprito ko ulit para mas ma-crispy. Yan. Yan. So, guys, ipiprito ko na ulit. Kasi na air dry na siya. Yan, para lalong lumutong yan, guys. Yung proseso na yan. Okay, yan. So, intayin ko na siya na magiging golden brown siya. Yan. So guys, ipiprito ko na ulit kasi na air dry na siya. Yan, para lalong lumutong yan, guys, yung proseso na yan. Okay, yan. Sana magiging golden brown siya. So ito guys, ito na po yung pagka-brown na gusto natin. Golden brown na siya. Ayaw umano sa akin. Ayan. So, ilalagay natin uli sa colander para po ma-drain yung mga excess fats bago natin hiwa-hiwain. Ayan. At saka yung pangalawang prito na po, hindi na siya ganun katalsik talaga. Okay. Ayaw nilang magpako. Okay guys, so ganito po yung
pagka golden brown ang ating pork belly. Ayan. Okay. Gusto ko po maliliit lang na hiwa yung sa akin. Depende po sa inyo, sa individual, kung gaano kaliliit ang gusto nyo o kalalaki, whatever. Malutong na po. So guys, gawin nyo po yung yung 2-step na pagpiprito para mas malutong tulad nito. Prituhin nyo lang ng bahagya and then i-drain bago prito ulit. Ayan. Tuloy ko na lang po na hiwain ito guys. Yeah, hanggang matapos ito. So okay guys, ito po nahiwa-hiwa ko na ang ating pork belly. So, start na natin ang pagluluto. Mainit na. Maglalagay lang po ako ng konting-konting mantika. Pang-isa lang po ng ating garlic. So, konti lang. Yan. Para lang panggisa sa garlic. Okay. Okay guys, ilagay ko na yung ating garlic. Ayan. Hilawin lang ng haluin para po maiwasan na masunog. Ayan. Pag nag-brown na, ilagay na natin yung ating pork. Ayan, brown na siya. So, ilagay na natin yung ating pork belly. Ayan. Tsaka, a little bit of white pepper. Lagay ko na. Lagay na natin lahat. At ang lemon. Ayan. Pagsamasamahin na lahat. Tignan natin ang ating onions. Ayan. Madaling-madali lang po ito guys. Ayan. Okay. So, susunod ang ating mayonnaise.
So, maglalagay na po natin yung ating egg. So, lalagyan natin ng awang. Awang dyan sa gitna para doon natin ilagay ang itlog. Ayan. Ayan. So, ayan na po ang ating sisig. So, ito na po ang ating sisig. Ayan. Lalagyan ko lang po ng konting onion spring para lang po garnish. Para naman may konting green ang ating sisig. Optional lang naman, guys. Yan. Buhay na buhay ah. Ayan. Napakasarap nitong pulutan. Ayan. Pangpulutan, guys. Starter. There we go. Okay, guys. So, ito na po ang ating crispy sisig. Ito guys, kukuha na ako at lalantakan ko na. Ito guys. It's very crispy. Yan. Kailangan ko ng kanin dito guys. Kakain na ako. Kain na. So guys, gawin niyo pa ito. Napakasarap. So, bye!